niya po. Kukurang lang niya. Okay, nakita papapanang namin na po ang kaya. Nakita maestro, ayos tayo. Yan. Gulpi mo na pa niya. Isang Jerry, nakita dahil nasusip ng maestro sa IRS ako. Aray mga pala, sabi ko na kurang sa. Okay lang mga pala, uri ng pasang, okay lang. Di Roda, manimang mo, dapat 10,000 ka. Apay nagkabukod kay abroad, apay inside. Pero ako ng tanagay. Yan, nakita yung kapag yan may di ka kasinsin ko nga ako ni Jayas. Para mga dyan, kita yung tinggalan na ako. Rule, pare na Rule. Tandaan ni ako kasinsinta. Ako lang, manis kami pa. Okay. Thank you. Good, DJ, good. Amin mga may katulungin ako. Sige. Ikanya ko na. Ipasin niyo. Tungkol na sa buhay. Ako na talapati na dapat talapin sa kanila. Ano ka na namin? Kung kaya ako, ito na ako. Talakalakatan. Nilay-ray. Nakita yung kapag yan tayo na po. Pagkakataon tayo ako.
nobiyok anataya ay apo na kaam-ama, nuruman sa ay nagtanan, kanayan na nga iyabla, dagkel ti pamagina, macho gwapo ako nada, arig na baytay bambanti, kasla ar-arya no ti rabii, at nobiyok anataya ay apo na kaam-ama, nuruman sa ay nagdanan, kanayan na nga iyabla, dagkel ti pamagina, macho gwapo ako nada, karig na baytay bambanti, kasla ar-arya no ti rabii, anya na bislak, anya na bislak, nagmayaten abislak, anya na bislak, anya na bislak, nagdakelen abislak, anya na bislak, anya na bislak, adatanay kumaga, nagsakitin to'y ablak, to'y bislak ay maulawa. Nobiyok anataya ay apo na kaam-ama, nuruman sa ay nagdanan, kanayan na nga iyabla, dagkel ti pamagina, macho gwapo ako nada, karig na baytay bambanti, kasla ar-arya no ti rabii, anya na bislak, anya na bislak, nagmayaten abislak, anya na bislak, anya na bislak, nagdakelen abislak, anya na bislak, anya na bislak, adatanay kumaga, nagsakitin to'y ablak, to'y bislak ay maulawa, anya na bislak, anya na bislak, nagmayaten abislak, anya na bislak.